mag-asawa, pilyeto, tayadot, kwartana, uray bakit? Ako ribete. Agpay sutay kun kunada, uray bakit mo masulit agluang lukod ko dem, ay kumayet kita. Ay when kudim kumagat, kudim nagatem, ari ka pre magtim. Yeah, boy! Kitaem, kutong nakadagdaem. Kay kagan na lumabaka, nakadagat lakas laaba. Indem o, kuton bitantalo. Yes, mom! Kay kaya't kulaing entay baklang, entay babae, abong ang era. Tatay bakla, pasak mo lang magulimik ka. Entay babae, abong ang era, sigurado pa'y nga skandalosa. Anang sabna, mangiti karuba. Ay when kudim kumagat, kudim nagate, ari ka pem magtimbo-timbo kita putong nakadagdae. Yun! Kay kagan na lumabaga, nakagagatel lakas laaba. Indem all, among paspital talo. Alright, go! Kay kaya't kulaing entay baklang, entay babae, abong ang era. Tatay bakla, pamulmula magulimik. Rated SPG! Entay babae, abong ang era, sigurado pa'y nga skandalosa. Anang sabna, mangiti karuba. Ay! Indem all, kutundi nalo. Indem all, ang pasti talo. Yeah! So, tingnan nyo ang saya, diba? Mukhang may best dancer na tayo. Oh, may best dancer na madam.